Gusto niyo rin bang matikman ang burger steak na umani ng papuri mula sa aking mga anak? Panoorin niyo to! I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in. Okay, so ngayon mga mamshis ay pagluluto tayo ng burger steak. So, eto ang mga kailangan nating ingredients. Siyempre, kailangan natin ng cooking oil. Okay, so gamitin natin mga mamshis itong ready-made na burger patties ni Pampanga's Best. Okay, fry muna po natin ang ating mga patties. Ayan, so, after frying yung patties po ni Pampanga's Best, ay gawin naman po natin yung mushroom gravy. So, kailangan po natin ng 100 grams nitong ating butter. Okay, so habang nadidissolve po yung ating 100 grams na butter, ilagay po natin yung ating all-purpose flour. So, ito pong ating all-purpose flour ay 2 tablespoons. I-add lang po natin siya gradually. And then, mi-mix po natin dito sa ating butter. So, make sure yung mga mamshis na lutuin natin ito at a low fire. So, kapag na-dissolve na po yung ating all-purpose flour at nakamix na po siya doon sa ating butter, lagyan po natin siya ng 1 tablespoon of soy sauce. So, ayan mga mamshis, so makikita natin na nagpipiken po yung ating sauce. So, kailangan po ay continuous stirring. Then, we also add this 1 tablespoon of oyster sauce. And then, mag-add po tayo ng water. So, ito pag-add po natin ng water ay gradually. So, titignan po natin na habang nagpipiken po yung sauce. Ayan. So, dagdag lang po tayo ng water. So, kung gusto niyo po ng malapot na sauce, so, kontian nyo lang po yung water. Pero kung gusto niyo naman ng okay lang yung thickness ng ating sauce, so, ganyan po. Dagdag po tayo ng dagdag. Ayoko po kasi ng masyadong malapot na sauce. Then, we also add 1/2 of this knorr broth cube to add a little flavor dun sa ating gravy. Okay, then we add our ground black pepper. Yan, mas masarap po, mas maraming ground black pepper. And lastly, ilagay po natin yung ating mushrooms. So, depende po sa consistency ng gravy na gusto nyo. If you prefer much thicker yung inyong gravy, so, i-reduce nyo lang po yung water. Pero kung gusto nyo naman na hindi siya thicker, katulad ng sa Jollibee, yan, ganyan lang. So, hihintayin lang po natin itong kumulo and then titikman natin later on. It's sticky man time. Perfect. Perfect sauce.